What's up? Good morning guys. Nandito tayo ngayon sa ating kusina at magluluto tayo ng chicken Bicol Express. So uh, for today's vlog, ito yung ating gagamitin na ingredients. Andyan yung ating chicken. So hindi mawawala yung ating sili. Yun, fresh harvest. So itong ating lulutuing Bicol Express sa ngayon ay tinutungan in Bicol version. So ready na yung ating gata. Ayan na. So kukuha tayo ngayon ng charcoal. So yung mainit na baga. Mainit na baga yun. Kunin natin. Lalagay natin dito sa ating coconut, which is ito yung magbibigay ng aroma sa ating lulutuin na Bicol Express, chicken Bicol Express. So ayan, umusok na siya. Ayan, isa natin ang pagpapausok. This is a different recipe na bihira lang makita dito sa Bicol. Kakaunti na lang yung nagpa-practice ng ganitong pagluto. Tinutungan ang tawag dito sa amin dito sa Bicol. So yung tinutungan is originated sa Daraga Albay. So for today's vlog, ipapakita ko sa inyo yung original tinutungan ng Bicol. So yun. Ganyan lang siya guys. Be careful. Please don't try this at home, yung mga hindi expert sa pagluluto ng ganito, kasi may tendency mapasok kayo. So ayun. So yun. Next, ipapakita ko din sa inyo yung iba pang ingredients natin gagamitin. Pasensya na sa makalat na kusina. So we have Ajinomoto, ginger, garlic and onion, tapos yung ating black pepper. Ito yung black pepper, dalawa. Gamitin natin siya para dyan sa ating pagluluto ng chicken Bicol Express tinutungan, ala tinutungan. So yung next step na ating gagawin, tatanggalin natin si charcoal kasi tapos na tayo sa pagtututong. Dito sa amin sa Bicol, ang tawag dito tinutungan. Kung makikita nyo, umusok pa siya. Yun. Balikan ko kayo guys mamaya pag katapos nito, pag nag-prepare na siya. So yun.